Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balin nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Alala sa godayon nga ti surat ti pakasalitaan. Idi kalman laeng ti pakasalitaan ni pagayam tayo nga Nelson. Tayo nagbasat suratan ta sa paenda ti amalpas kita do obra tayo. Taran. Sa godayon nga ti surat. Kurana to'y kurata masahin ta. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta sumang petak dito'y pagkasaraak. Uwen. Damok manong nemi ti so umay kapata. Timawag lang naking kukwa nakita kiti Facebook manong nemi ti cellphone number na ket tinawagag tapno di kasta ket ipakaamok no na ako operanen DJ bakante nga kwarto iti balayda ti pag ikasera na kanu manong nemi samit nga timek ti simungbat ma'am siyak ni Nelson agsapsapul iti kasera na nabasag natin yung upload mo ket naalak ti cellphone number mo man. Kati ni Ma'am Gladys, yun, siyak ni Gladys. Hampang ako paran. Mabaling ka din na siyak ti umayag kasera mak. Damo kami nagtrabaho. Iti may isang cellphone cell center. Oo. Sige. Urayan ka. Itong lunas, ma'am. Sunto umay ko. Rugyak itong nagkasera. Lunas sa paik to. Dimsagak ng tricycle, manong nemi di madanunak. Tinaitid nga address. Hamat una nga dakkel nga balayang na pintas na naroon ti panakapintahan na sky blue. Ada gate na manong nemi nagdurbelak. Kat may sana lapsat nga babae ti rimuan. Ngayon, Jack Mariro, inaunang imtisyak. Iti manong katawan. Press graduate ak lang amin manong. Balik tawan ako 22. Ranong 22. So na nga tareto, taking ni Mang Gladys, nakunak tinakim ko. Imisamat. Nelson? Yes, ma'am. Lakay ka din ni Ma'am Gladys. Yeah. Yung mga nawawagan ti ma'am. Ano nga rod? Manang. Gamot tayo ninanakim sika. Una, 22 pa lang. 31 ko. Ay, adayota. Ubing di langayo, ma'am. Titawan mo nga 31. Halang siksikat mga bagbagat kasta. Malimatak pa ito kaloktan dikit. Mabiglang, Nelson. Naglapsat manong, nagpanglupay. Nagkornos na kitingi, napudong ang ngipin na. Balasang nga tapay lang. Kaya man ano no balasang. Kaya 31 taon na, kaya 22 kanya. Yun nalapsat. Sobre kan, Nelson. Tumanong ka. Dagdalag gamit mo. Awang paglutwam. Dumat mabaling ko panganalatan nga restaurant ditan. Tala kwarto mati oko parak. Kwarto, sari-salas, no dobraek. Banyo no mapanag kag CR. Diya lang. Sige. Sumurot ka niya. Ang may masahan samat, ma'am. Ay, manang. Gawatan na pa nasapa nga siyempre
ti klase na kiti duwangan na ko. Ada nang itulot kaya takwada. Medyo pangidayon ngamin ti eskwela da. Private school. Ada nga man anak mo. Kasi lawampay. Jakay ti kasta. Sorry manang. Jakay ti kasta nga angaw. Ang pepeso man ti magbagak. Kala basta jakay ti mangig kasta. Sige, manang. Kinaguran ako man. Yung peso ko na ka. Langan at awang pa anak na. 31, mano tawang nga rin anak na. Nagbasbasa dan, ada nga tayo ti grade 1, 6, uno kinder. Manong na yung sumatit, pampanunutak. Diyak ba't malagipin, nagsukat. Nga pa sukatak. Ay mo nagsukata ka ta. So, mereka iti trabaho ko. Ay mo, Diyos ko, ya. Nagsukata ko manong naming at kalpasan na rimuara ko nito kwarto. At ay sunit ti salas. Madaw urnusan na. Manang, inakon, timalyaw. Sa bali matindibadom. Dito tinupurmek. Ken, naka-leather kan. Kumanang, masapol nga nagpagwapo ak. Ano trabaho mo yan? Technician lang. Technician? Kunam lang ako mangumpusin na kay di bangko. Kasi ito yung pormeyo? Pindas. Dahil yung pormek? Bagay ka. Guwapo ka. Manang, kaya tikas na nga angaw. Ha? Anak mo nagagawa. Ibagak mo tipod no. Ano kasta? No, de bagak kang kahamot nga angaw. No, ibagak ka napintas ka. Ububing dilangam ng tatawan mo. Kaya nabanglo ka. Sige. Baka maladaw kan. Sige manang. Ay nakaroon hanggat maladaw ako. Burbur siya kanyak manong nemi ni Manang Gladys. Uy, ori agum obra akon manong nemi napasango ak iti adu nga taramnak. Nga gadget manong. Hanga balik ko na. Sa malaksit ti sweldo. Adape commission ko. No kasta nga adut matarimaan ko. Kan adu di kitay maawat ko. Kirausen tiyang ko manon nemi napanak nangal daw iti aso ng karinderya. Adumat babalasan dito saan nga may isin tilangan ni Manang Gladys iti muking ko. Manong nemi naadanak man iten ni di girlfriend iti basbasak pa ilaing. So nalaing ta ideya i-hotel ko kat saan nga virgin. Makasara ka kapag nga ita ti virgin kung kunak mo. Duwa lang atawen, manong nemi, di pa nagnubya mi. Panagnubyo mi kunak kuma. Kalpasan na nag-abroad, napansadya Hong Kong. Idikuan na amuak, agawidan, yung sibmangpat mo, iti sa bali abalaya, damot na asawa na. Nasaktanak siyempre. Kahit awang pa iti kasukat na dito'y puso. Ni Manang Gladys nga ta. Ay, naisot, ada ti panunot ko. Siyempre, ada asawa na, nadadamat anak na. Inutugang rito yan, ti asawa na. Mamuak to. Kamalman na, manong nemi, di magasa kung nga napan ng rabi. Early dinner. Medyo nasip ngitan di agawid ak. Adadwa nga ububing manong nemi, nadanon ko iti salas. Sino ka dito? Siyak ni Tito yung Nelson. Siga, naga mo? Siyak ni Princess. Isamat na ading ko. Ni ading ko nga, Jojo. Ano, Brayo? Nagasasayaman kami dito. Ni Mami yo. Andat ako sina. Sige. Sige nga tayo. Sige, nagasayaman ka nga. Tanagagsukat. Hindi mga sukata. Nakasando ak na nakashort. Nakachinelas manong. Apang balay. Napanak iti kusina kapag makainumak. Nadanon ko dito'y ni Manang Gladys. Hi, Nelson.
Dadani ang mga luton. Ay, nanganak kon manang. Ana? Nangangkan? Isunod ko nag-awad paglutuat. At mga anak latan ko sa restaurant o karinterya. Dakam tulat nga ro din. Kada kita anak ko ti mga para iparaman ko kumana to nga luto. Na imas ti luto. Sala nga, nataluto mo ati na imas. Oo, jacket nga angaw data. Sa balit at ti panunot mo. Sorry manang. Aywan, napanan ni mister mo, di pa si Bangpet? Ada abroad. Apa mas daw ka? Ada abroad. Oy. Di ba ililiw ka nga ron? Kinasilapan nakmano. Da kahit tekas nga angaw. Magsalsalut-sudak lang manang. Abi salut-sudan pa lang. Anat naman naman mga mariknak, di mailiwak, siyempre. Nagloko mo ni mister mo. Kapag naloko. Kaya so karoon nga napan nag-ubert abroad, tapos may saganaan mi tinambasakbayan na gitutuang anak mi. Tapos nadapugpoonan mi ag negosyo. Natatulag mi. Ang kornong kami, ta ito no agpurguden, at dan tumaten negosyo mi. Saan to na pumanaw? Sika manang, anat inradwar mo? Pawan. Sana ka nagradwar. Nilaglakay ko ito nagradwar. Kati, awan ng brak, na di man sikaso na talaga anak ko. Nung mapandagbasa, nakapimpiman, may masak dito. Mapanak makimarites, so? Marites? Makimarites? Oo, makisarasarita, makijismis. Mangliwliwagak ti iliw ko. Mailiw ka nga talaga. Mailiwak. Pagkasta pa nang kitam kanyak. Oray iniinaw na kang siyak. Siguro, kabailak nga tamat ti mga iti iliw. Bastos. Ano ito kahit mong asawin? Manang, I'm sorry. Ngayon na inlaba ka dakos kang ka. Dito na kinapinas mo. Nakasayasayang. Tapay nanawan na kanila kayo mo. Hoy, may sapay lang aldaw mo Ako may makabulan mo. Ngayon papanawang ka. Yung kairubatan na kita rawatan. Magitin sa rek mo yung sangpat mo nga rawatan. Kahit pumano kay tamat lang arabi. Sorry. Alam pa lang rhyme. Sorry. Imtsak mo yung babae ti bagak. So nga rin ako nakingka pumano ka to Nakalas namin Abang ang kasapulang kami kasera. Di mo ka din nakita. Diyan yung pusko. Babae, tingnan sa pula. Kaya nga rin manugot ka. Hindi tumawag ka. Nelson, ori no mailiwak. Diyan ka tamat may tured. Sige, di kami pilitan na di mo kaya. At ka di maaramid ka ron. Di lalaki no saan nga kaya ti babae. Yung sana ka pumanaw. Awa pa makabulan ko, papanahon na kon. Kahit nag-advansak ken ka. In Gcash ko, di ba? Di ba isubli? Isublikin sa Gcash mo Amin. Sige, ituloy mo tagluto. Taorin no nanganak ko. Mga anak to pa lang. Mga anak kita. Mga anak pa yung madamdama. Bastos ka talaga. Kinabastos na diya. Bagak lang tipod no. Agtugtog ka lang hindi kwartok. Numasapol na. Nagkasapulan ka. Manong Nemi, naalakan, napankan, Gladys, naku nagtinakim ko. Saan matang na si mong bat, nagdungukid
Iti pa nagdumog na siguro sa saludsudan na iti barukong na. No, ipalubos na nga maaprusan nga makaramkam no madamdama. Salsalutsudan na siguro iti ayan ti babaen ti pusong na no manugot nga adda sa bali nga sumrek iti kuweba na. Nagswerte ako nga may nagkasera dito. Uy, naku, nagtinakim ko. Baka malibre ang kasera. Kaya na pa'y pagpapasak. Iti iliw ko, iti babae, nung hasta ka dumteng tirabi. Oh, Gladys. Oh, Gladys. I love you, Gladys. Kinun ko na ngayon arapaap ni Gladys Manong nga daak iti kwarto. Di ko na dagtugtog. Sundet, ha? Tito, mangantay ka nun ko na ni Mami. Sige, rumara ko. Manong Nemi nagwapo ken na pintas. Dagiti anak ni Gladys. Amo na imas ng peso ti luto ma. Nagamanak, no imasan. Kunada, no naimas tegluto, naimas mag-isuna. Mangig na karik tumping, maawatan na ti bagbagam. Sorry. Hindi kami, ha? Ano't nagamutayan? Princess Tito. Isama ni Jojo, ading ko. Hindi ngamin nga naimas ti luto ni Mami, oh. Talaga nga naimas, oh. Naimas talaga. Kaya na-estiman ni Mami, love me na love me. Ningar daddy, oh. Madi, api pimanaw. Ngayon, kunamit ni Mami, nga paramid lakada kami. Dap na napintas to tibiyag mi. Una, iso hanggang anos ni Mami, agan anos kami matnaawan ni Daddy. Bale, madamdama, ag video call to. Iso na awon no, ni Mami tag video call, ta makasarita minto ni Daddy. Kinagpaiso man, kinag-video call da. Takasasarita da, manong nimi. Imuna nagsarita na kitubing, kalpasan na nagsarita da. In loudspeaker na pa ya. Tapos mangig di kita anak na nga taang. Kasta nga rotin. Gibang kaya inanaka yun. Ha? Ewan kaya. Diba, ada kasera dita? Nangrugi iti bigat? Ang kani? Ay, when? Sino? Ni Nelia? Babae? Babae. At hangmat mabalin ka, tilaki kasera to si kamay. Ay. Mabalin ka salita? Ayun. At ito kwartunan. Nasapa ka siyempre. Nabanok siguro ang nagtrabaho. Tinalyaw na manong. Napankan, susan. Inlibak na, kahit nangasawan. Talagang kayat na agtala na edak dito. Anong Nemi, anda kiti kwarto, kalpasangan nakadigosan. Diyan mo nun, ayan matigitagi na. Katuro ako. Neredepak manong Nemi, ngam nakariingak idadag tuk-tok-tok. Allah, sigurado gusto na ito ni Gladys. May maring wasak manong. Nakauyusak. Nakapripak lang. Sineta? Gladys. Nilukat kong ininayad 3 daw. Sa ako inilagad ti bagim. Bagik. Apa yung inilagad ka? Nakapripak lang. Ilukat mo rin ito sumrek ka. Sumrek manong naka-90. Awang brana manong. Wow. Nelson. Gladys. Kasapulan na. Pangasim. Ibang tilo ko. Una, pagkitingas ka. Hinigkama akong tagsumpangin na pingping naman nung naimisa ko inamalan na kitilips. O paunay imas nan manong. Kung nagtupay ngamin kit.
nga ti ornos ti nga pura o napudong ang ngipin na kahit nga sawen na imas dagiti katas na. Uray ko lang tinilmon manong Nemi. Ninutot ko pa'y pati dila na ko na. Marakop tinakairot manong Nemi kalpasan nagsina nagiti bibig Nelson. Sabi ko mata, saan nga mamamuan ti asawak na ito eh. Ako, wen, katamot na siyak ni Nelson, katsyakmot ni Nelia. Yung kasanong nga doon nipilitin na nga kasarita nak. Saan nga mangbits ko ro? Oh my God, nakuroyen ka. Sinakroy kon manong Nemi so kaimpay di kama, inikat kon siyempre. Tinarasay nga rawaten na ketuan. Itay manong Nemi kat na imas timpasida na kaniyan. Kat ita, imasak met na kinibibig na, imasak met manong Nemi di kasla barukong kaslaan sanas ti may nga balasang manong nga kaslawang pa'y tinagdede. Ramkam ko kasya. Oh, Nelson. Nel. Oh, Nel. Oh, wayagan nga maililiwag. Oh, Nel. Amo ka di nga talaga nga kasapulan na. Iso na, pakasera ka. Saan ba't nga babae laing kit masapul ko nga kasera. Ginagaman ng tasika ati may kit nagwapo kang Nelson. Oh, Gladys. Nakaimimas ka. Adadan manong Nemi ngayon baga keng kuha na nga nakaimimas. Idadan ti ulok iti nagbaitan di kiti Lex na. Manong Nemi kitapo. Uray ko lang tinapaya ti patong na manong Nemi kat kaslakla mangan iti bibing ka manong. Kinikinit ko na Nelson. So kinikinit sa ko sapsipan mo. Ora na surot ti patog na manong. Nung muna ta medyo kagat ini babasid ko ng sa ako'y sarat ni dilak manong sa kapag kutsi-kutsi. Nelson, paspasam, Nelson. Manong Nemi, nadlaw ko latang na nagbornok, iti baba, iti unag, nagparwarin ti loka. Nabayag siguro, manong Nemi. At atamanin na sinipsipak ko na mo. Nakaimas ka talaga. Gumanatin, manong Nemi, tayo nagkaman na ti ulok sana impangato. Ngam na itagasak, manong Nemi, di barukong. Kasto man na hindi pa nagaring na, manong Nemi. Nelson, sa ako, inusart ito kulap ko, ganang karawa manong Nemi di babakit, tas taon ay talagat panagbasa-basanan. Kapag isumin manong Nemi at nakarawa kapag punas ko, nanigat naglubnakak ko na. Pinunasak manong Nemi sa kunsarek di may sa dua, ngaramay ko. Nelson, saan nga di kita tisarek mo? Hindi ito tisarek mo. Kunana ta ginawat na inigkaman manong. Nagtakal, Nelson. Taktakal kang niyakay ko. Manong Nemi, isun tinangisarek ko na kinoyod nan sana yung plastar. Isun tinangisarek. Napang kumatin ng rusud. Nelson. Nelson, imbag na dimteng ka, nga siya namang ipaay, di ba nagkasapulak, Nelson? Pakawanin na ti alahasawak, pakawanin na ni Apo Diyos, pakawanin na ta ni Apo Diyos. Nalagit na pa ni Apo Diyos, manong dandanin natin, Diyos ko, pakawanin na kami ngagpaiso. Mapay, hindi pa kumat. Maramida, talaga kastauna yun, di pa nagbayok, manong. Paspasam ko na ako. Paspasa ka. Mapanak man, Nelson.
tanak manong nemi ngem impaswer ko matilta kadadadan manong nemi di panang kayat-ket na kanyak di panang paswer ko talaga nga sumagad. Jadi ronok atan na kastawan ay matbanen manong nemi ti alistok managkabaliwag ang gamapana kun gunak sumabatak banen. Oh Nils, sabat na nga talaga manong. Nelson. Nagimas. Nemimas ka. Naglaing ka. Ay, Diyos ko. Pagtungpalan na rito. Mamanggaya. Gor ka. Apay. Dali ito yung tultuling ko ito. Ito yung tukot ko. Yung pangko dito. Ay na. Ito yun. Nanita. Ito ang tumara ka dakos. Ana. Mag-control ka. Kuna. Alangan mo't nagsikukan ka nila kay ko. Nagsikukan ka. Ibas ngayon mo sakbay nga. Agawi ti sona. Tapay. Tano. Nagpakalalag ipakan ka. Ito nang sinang tidalan taas pagalikan. Siyempre na sumangpit to na asawam. Palangan man nga. Di maamon na nagsikuka. Saan nga itong tuwan? Kahit ko ang tanto pakalaglag ipakan ka. Ha? Kahit ko kumarot may sinakanyak di anak ko. Huwag anak nupututan na. Basta dumara. Tapno, saan nga may bulgar ti amin nagsikukak. Sige, isot ko na. Nagtumarkan. Alam mo rin. Alam, check mo na trumabaw. Kan kanek met. Ha? Punasak takanek. Sa mo na pong punasan. Oh, banaw, punasak ka. Hindi pa nagpunas mo, mutoy. Tapos sa pagpunas ko, natakal. Isang mulo ko na yung, Nakalalaing manong name ni Gladys. Eksperto. Siguro kat kang kanan naman. Di asawa na. Wow. Nagbayat teraramidan na. Oh Gladys. Agor ka. Tamangan-tangan to ha. Karigatak ng balungling ti magik manong nimi sa ko inala ti tuwa agurok na sa ko para pa ti mangmangan kami ng doha manong nakaring-ring ko dito nga babae pakariing ni kita anak mo loko makariing na dito kita anak na di magustok matiringkor na ano inalistuak tayo inalistuan na mga ngam kapatatan ni mapanan manong hinuksot ko sa ako imbalingling gatisok ng isarak ng sarkok Yusun sa kapulon sa laing nagusod manong nimi di simabat met ko na kat ni nagsinabat man yung tirik nami paunin no saan lang agtumarda ito talaga makaala manong nimi arik na nagpatpat nagkapi gustunan ko na sublikan ti salidyo kanit anak mo anak dito ako ng maturog kahit ko kabayatan nga maturog agkat siya arako makang ka tayo doon madamdamamanin doon makariing ta alam tumanin santan nga badbato agulas talatang arako pang kakastoy nilasawan na sapsapa ka wala ko mga naman mo ububing kamit ngamin ngimiti siyak imununayak at nayanak ngayon ang abala tanariing kamit
na masakmet. Diba? I love you, Gladys. Sigurado ka. Wala dan kan ti asawa. I love you too, Nelson. Nasapat tala ko mga nagamang mo. Mali. Adda ka matinitibihan ko. Adda ka kabayatan ng awampay ti asawa. Daitan tinangrugyan manon nemi ti dandani rin nabi. Salasaan kami ngagkait da manon nemi no kasta nga madama. Okay. Magana nga saan nga umay umyan iti silid ko kaputa madama ka no. Manual daw. Manong arabi. Makalawas. Nagpayakin. Ibalbalit na tulatan no dandani yung malpasan. Agtuturo ka. Manong nemi iti pagtrabaho adubat na kiti chicks amadlaw ko ang doyos na kanya. Yung maumala natin ubing ng siya. Awan man lat ading ko kuma. Puro natataingan. Mahilig ak tinatataingan siya. Ano tao mo? Sino? Sika. 22 kon. Kuping kapay. Manang, abay, salsalutsudan. Ad experience mo. Ngayon. Nalayin ka siguro. Padasan naman. Sila ang bagbagang manang. Manang ko manong nimi ka matamamok. Ay, inaw nang siya. Mga tomo ka di manang. 35. Di at asawa mo. Andang yung mamartek. Mamartek? Nabayagan ko. Jack, ba't kaya tanong nakainom? Nutimat mausawan tibigat ng pagsit o regdigos agad arak lata. Pag gusto ang mata, mas laba pilipili taklang. Nung si kangat at mga roman sa kanya. Si manang mat, talabagbagan. Ako brakot. Ako ni ka lang no ka. No? No mayat ka. Nga tulungan tek kasapulan. Bawal yan, manang. Bawal ko na. Ambok na bawal. Ang artar-aramidin. May manong name ka ni Gladys. Anong name iti may sa ngasardang mapanagawid ko? Saan nga maununin ni Gladys? Ito ka ti problema? Ito. Ano problema? Ano problema? Naamon lakay ko. Saan nga babae at kasera? Ano yan? Ada nang i-text kayo ko na. Siguro karoba. Kabakakit-kita ka. Kada nang rodan. Pinagsawsawan na. Dinakkanong kaya. Eh di wow. Ano to ka naman? Eh di wow, nung saan na ka na kaya? Nadakmat. Di ori agsikog kayo tan. Tadi nakamatan kaya. Napatpatig mo ito asawa kaya matas ka. Anya? Nalawag din ang mo. Napatpatig mo ito lang ito asawa kaya matas ka. So I'm sorry, Nelson. Or I'm langin nga tapos na ito nga bulan. Programon tayo kita sa bali pagkasaraan. Ngayon naskan nga papanahon ka. Gladys, kasanong nga rin relasyon ta? Di awanin. Kagura na ti asawa mi ba? Kagura na kita. Ngayon may panagnig ko kengkwana. Nga, papanawan kan, tapos hindi ka sa tagat, agkidawag ita other chance. Sa may sa, ako ba't inamin nga ta relasyon ta?
Tila basol ko, kadno apay nga, inlibak ko, nga lalaki, nagkasera. Yung magagamit kayo ko na nga, ang mga saan nga manugot, imita nga na muanan, inkarik man nga papanawag ka. Sa umat nita ka sa mapaspasama ka na kami ko na ka. Mawaling nga mga cellphone number na. Apay ko malayam, apay ko maitid ko. Tapos ka salita, kadi baga mga relasyon da, nga da mapaspasama ka na ta. Awanin di mapasama ka na ta. Tiyakong kayat. Katago, urayam nga nagtapos Ano? Urayam nagtapos. Tayo doon nagtapos nga talaga. Di pa manawak ton. Ngayong kabayatan nga dak pa rin ito. Tuloy ang ligaya. Tsaka yung kayat. Plus. Sigurado ka. Mga nagtugtog ka naman Saan si para makita ako. Ngayon saan nga nagtugtog manong nimi. At adagad ikong daoy manong nimi nga awan di kita anak na kat pilit at iso nang tong pain na. Abay, saan ako napilit ako na kat? Sigurado ka? Sigurado ako. Program kita nga, nagsapol ti kasayarap. Program nun. Sige. Talaga nga dinakayatan, saan ka pilitin? Siyak ti lalaki nga, saan nga mamilit no talaga nga dimon kayat. Nang kita nga rod manong name di sa bali nga pagkasiraan. Iti asadag ti pagtrabaho at nakita sa diyan. Kaya di mga pasen, pagtapusan dito nga bulan manong, nrobot ko na kinikamit ko. Ay, nakita nagiti anak, manong name ni Gladys. Tito? Princess. Apay nga, adlaman na, arwatan ni kita tito? Apay, pumano kan tito? Papapalawan nak man din ni mami yo. Di na ngamin kaya, hangamin nga kaya't dinado yung nagkasarak dito. Awan to si Tito Pina. Nga balik. Bari magkikita ito manin. Ha? Pumaspasyara ka no ko at Tito. Uy, pumaspasyara. Yan saan ko pinaspasyar ida, manong name itajak kayat nga may tultuloy. Iti pa kayat ko kini Gladys. Kayat ko nga lipatin ni Sona. Di ba isang aldaw, manong name adas sarsarunok nga babae. Nga tiliklikod na kat ni Gladys. Kinamakam ko. Iti asod ay kakon. Gladys, timaliaw. Iso, intarangting na tinagna, kinamakam ko. Sinaliwanak sa ako sinaraan. Makigtutak iti. Gladys, saan na siyak ni Gladys? Aman siya ka. Ta, saan? Saan nga siyak ni Gladys? Ti Gladys nga bagbagam kit saan nga masikog. Ngayon siyak masikogak. Isungar na ko na ka ni Gladys. Kat pas daw, abi masikog ka. Sumang pati nilakay mo? Oo, pa nilakay ko. Nugas ta. Nasikugang kamit lang? Gladys, sigurado nga saan na ka nakayat nilakay mo. Pag ko na, una na nasikugang kan. Namuan na. Kat, si awat latakan niya. Anak? Siyak man lang at sibuga. Doha tamat lang. Umakan. Pangasim. Jakong kayat. Jakong kayat ko naglagaro din. Di nakpilitin. Walang kasanungan kit putot ko data. At akarbanga. Sa mga putot. Sino ko mataking putot nga ron alaman. Basta sa mga putot. Aman. At akarbanga kang kuha na. Hawan karbangam.
Nasagaan ng awatin ti asawak. Kasano no? Naragasan nanto. Kasano sumangpat so na may pas kami motor mapano pisidan. Kasano no papatayin na? Haan nga taman. Kabuta mamukta asawak. Gladys, itad mo to kanyak no ipas ngay mo. Siyaktom ni baka mo. Hanga mabalin. Diyak kaya na mapuko ko tinak ko. Sanggal ako mga rodin nga naman mo. Kumakit sa awan tinapasamak ka data. Ditakan. No makita na tumanin na kapasasinig kanyak. Lipatan na ko, Nelson. Tapno di kas takit malipatan kamutin. Manong Nemi, may kadwa nga ayat. Imo na, nakalipat iso na. May kadwa, nagayatak tikas kini Gladys, Manong Nemi, nga daanin ti asawak. Ngayon inawa nangim siya, sakit na pututak iso na. Manong Nemi, ada nagidugon daway nga panak kumaribayan iti balay na Gladys na barbarang kunak no makita ti anak ko. Naipas kayo ng lakit itan. Yung kaslasamad na nga isuda tagigyan. Napanak iti karuba na. Nananay magabigat yun. Mamaya mabarak. Sino masapul mo? Abay, sabanin sa matagyan itan. Di ba, balay na Gladys na ita? Ay, hindi siya mangpat nila kayo na inlako dan. Sa doon nga, di na pananda. Dahil natin siya ka mo. Hindi naman yung magkakanyak kung sa doon na panandan. Hindi mo kawang ka rin, pakakundaham ka na kwada. Si ka din nagkasera, sang gari. Una na, napututam, ni Gladys, gawin. Nakita yung dyan, anak na. Lalaki. Nga. Diyos ko, ibagayo ko manano no sa doon, pakasapulak ka na kwada. Kahit kung makita sa anak ko, ay, Jack, mo baraw. Pangasim talaga ng Jack mo. Jack, magkaroon na makontak. Cellphone number na. Sa tinong at pakasapulak ka na yung Gladys. Kaninton ka, anong makitak ti anak ko. Sa tinong at pang sapulak kini Gladys, kan ka anong tungata nga makitak ti anak ko. Dahil nga sa ludsod ba nung Nemi kat sampay nga nasungbatan. Taging ka rin ito'y. Manon nga tawan tinapalabas. Ni aniniwan ko't sangkon nga nakita pa ni Gladys. Ngadak pa nakita. Wano picture la huma, tilanga ti anak ko. Baruak pa Manong Nemi, ititawan ko nga 32. Jak to lamon inton ka ano nga dumteng, ti may katlo nga babae ti biyag ko. Ti may katlo siguro nga babae, isunto nga tantag balin na asawa. Ngayon no inton ka ano nga dumteng deta nga babae, jak pa'y amo Manong. Pakamutokin ka, no na makasapol akong ti may katlo. Dahito nga rot, Manong Nemi, tinakbat yung buray, nga budpud nung apakasalita, kakasla di kalman lang nga napasamak. Ay gaman ang launay, ti anos mo, nga nang ibasa, kat sabi ko ba, tultuloy na ito nga programa, nga napindas nga buyain. Kaya, agyaman nga pagaya mo, Nelson.